boy! Morning! Today is July 27, Dominggo ngadlaw. At isugod kita na di merkado. Rason kung kaya no naton kita din ibaga umagi. Para naton iparayaw nga mapatron na. Intoyo naton din ipagukoy. Mo say din iyo inupad to niyo nga ron. Napasyato tadto na sa ring imadit. Uli ka mo ba? May daniya dira nga tubliron. Malimpit ka sa daan din ni Don Ligi dito. Real. Tinood, nahiyara ka na nga nga baga nakita ng permanente malimpit hindi mo kapaligiran. Hindi mo gutayan lang si at pupuruton nim. Itaton niya na puhumtan. Siyo naman itong karne. 380. Dago mababol. 280. 120. Adilot, anbaka at kalabaw. Pipira pa. 250 baka. Totos to 50 baka. 200 ang karabaw. 200 ang karabaw. Mas Itbak. Oh, 400 ang kilo ang karabaw. Ang baka, 500. crispy ulo. Hindi nito kanan mga meat section. Kung pa-press lang itong nira ko, pwede ka itong nagaya pamarin dugo. Okay nga, kuhan. Aga. Sige na, nangigitan niyo. Prepilo yun. Pagpira mo siya dito. 180. Check mo doy. Oy, 10 minutes before 8. Matisugod kita. Nadia merkado. Rason kung kaya no naton kita din ibaga umagi. Para lot nito baga makita ano lot itong didi ito na sitwasyon itong kakalsadahan tikan di San Miguel. Kaya no, may dadi mga dahon. Ngan, rason hiton nga ni kita umagi para naton iparayaw nga mapatron na. Darahinin nga no. Oy, may dalit sundid to. Karaykay. Oo. May dalit ko nulit. So may nagtawag. Oy, yan kay. Morning. Ani pagod kita din itumuyo. Intoyo na ito din ipagukoy. Kaya no. May dalit ulit sun. Pero ano daw. Oy, may dalit din na pa ninano. Hindi niya balay. Malimpyo din niya yung mana. Oo, bakit baga ito na ato lagyap ka mo Amerika. Very organized. Waray siyo, tayo ka mo kabaraka kay kuhanin ni Mira Sangkay Harvey Perez nga ni Madit. Mo say din niyo, inupad to niyo nga ron. Nangalimot ako sa ring na pasyautot to na sa ring ni Madit. Mo say din niyo, patronahan ka mo. Mauli ka mo ba? May daniya dira nga tubliron. Ay, pakito tadi di, oy, di Domingo ngayon. Mapengaga. Oy. Mati sugod kita di. Papa kenan tala. Kung tagpira ito ni Relitson, kaya nagtawag. Pare! Pagkaya nakita si Relitson din eh. Tagpira! Bakit napalit? Bakit napalit? Tagpira to? Hoy, tag 650 din eh. Kaya di Domingo ha. Pakadila ka mo didi. Malaom-laom itira didi Litson ha. Di dapit may iskina. Didi may ano. May San Miguel. Mapatron na good man oh. Makaray kay. Sige. Amo to dida ha. Dito dida tira Litson ano. Di Domingo. Tag 650. Tawad. Tawad kayo ito. Pamati ko diri amo na itong kakuan. Kaya dito sirak. Baga backlighted. Baga ito tisoga doon. Say pagkita. Niyan titi ulit papakita tayo ito. Sige kung talay nagyap. Ipakita talaga. Malimpyo itong kakalsadahan. Malimpit ka kalsadahan din ni Don Ligi dito. Real. Kaya no. At tinood, nahiyara ka na nga nga baga nakita ng permanente malimpit hindi mo kapaligiran. Pado. Baga ultimo gutayan lang si at pupuruton nim. Mo ito. Nahiyara ka man ito nga baga malimpyo at kalsadahan. Bisan baga ay timporto na kudo lumutok. Bisan team court to baga nagsasasarang.
Ba't hindi pwede na't mabuhatin eh. At camera ngayon, naka-body kita, naka-body. Adin ha, kuhan, body, naka-body kami ni Char. Okay, kita mga lugar. Nakita niyo, no, say, kuhan na. Ito, nagudadi. Mga lugar na kita, mga lugar. Ah, tanggal ito at camera. Man. Patron na, tanawan na. Hindi mo gibit kalitsunan. Ano eh, parang so amoy ini ano matisugad kita nga di magabaktas la taton ini maka di kita itaton niya na puhumtan iton presyo naman iton karni taton oh karni kenot karni yan anapa high blood dirit presyo ano man yun ba na no na oh oy iba't color na liwat hit kuan salog bakit noos iba't color kulay pagka greenish siya yan na greenish ganito may itong oo na nakuha niya nitong tawag ini nakuha niya nitong tit nga niya noos oy adi mga litson oo naduri man yung mga kalitsunan yan din nila ligid. Ito pera pa tanya kilo 650. Oh. Adi di, ato gab dito. To dulor ng mga kalitsonan. Ano yung ba ano? Paralet lat waray. Oy, music. Adi na liwat. Oh. Nataray yata eh. Man, nataray yata yung Nixon. Sige, ito tagi-agi dito. Ayun, sabot-sabot la. Matigadi kitat kanin konlot mga karnit ato no humtan. Oo, ha? Ayun mga salsalon. Ito na, baga nanunguli. Ibaton, baka nangungumpra pala. Hindi kita ay luwat kaya hindi kita dinitigagi ko na uli ano man ano nahamot na ko tot mabulad-bulad pa sila ay may dito pang yung bulad dito ano't marasa yan na dilis ano oo dilis ito't papamahawon kaya may dapa dito sura o may dapa dito sa lin kakulop andin luto nira lugaw naglugaw hira sumarasa to niya ngagin papadis man nakita agi normal Domingo yan ang siyo pero niyan maglapo ka nito maligit agi normal lang ito nga pagka Domingo siyempre kayo damot pamaralit may dito mga siyo pero niyo rin maghahawa nito kaya nahiara naghihapon nito Vlogger ka Kurtoy. Hindi rin naman ako vlogger. Nagbuburo-balabag la. So amin din hiton kanan mid section hiton tanawan public market di dapita agora. Ano daw? Paruntan. Gasi ko nakakuan. Kidani manhan din hiyo kan dahirilia. Kuan 25. Pera pang kilo. 360 lang sir, 360. 360. Hindi di. 270. 270. Okay. Di naliwat man. Tagpera. Tagpera. 380. Dabaw na baboy. Tagperaan ko ang tadi didi. 280. Oh, tawag yun na yung vibes na. Madali nyo di maluto na ako. Oo, makikita man kamo mga quantity karne. Maglaom-laom. Ang tadi ang giniling. 101 ang tadi di. Parehas na. Sapong-sapong lang. Sumakadi kita didi.
Adi kita didapit. Ang kaad ko, ditsambili. Adilot, Anbaka at Kalabaw. Man, pagdito. Naduri mong tinin nga. Mindunggo. Dito. Pagkira pa. 250 ba? Total sa 50 baka. 200 ang karabaw. 200 ang Karabaw. Mas Itbak. Oh, mas mahal tadi. Oo. Mas mahal. Din ni Karabaw. Karabaw, adit baka. Tepera pan kilo ang Karabaw. Tag 400 ang kilo ang karabaw. Ang baka, 500. Ah, magkaiba na yan. Ano, normal. Normal. Puro ko ang manit baka. Baga, pero special na Oo. pagka. Rasa. Rasa. Baga. Oo. Alam sa sosyal. Oo. Oo. Man, adi pa dili. Tagpira pang kilo. Tagpira ang kilo. Adi man. 3 93. Sabot-sabot lang ko, no? Tagpira kilo. Uy, yaman. Adi pa, oh. Karne ng Karabaw. Dito, karasay ninyo. Mindunggo. Adi ka ng ulo. Dito to, adi gintiyan mo tayo gin ano pa ito? Ang crispy ulo. Dito, maduri ka ng tingin. Ano na ito? Dito. Silan. Adi pa, oh, Mindunggo. Karabaw. Pagkira pa. Ha? 400 ang kilo. Ang Mindunggo. 200. 200. 400 ang kilo basta Karabaw. Oo. Ay, mano. Amo din itong kanan mga meat section. Pero pa-press lang itong ira ko. Pwede ka itong gap ng mga rin dugo. Pero pa-press lang itong kuhan, mga presyo. Oo. Diba? Oh, di pa didi. Gino na doon. Oy! Oh, di. Karabaw baka? Karabaw. 200 gap. 200. 200. Ano? Basta na. Oh, yeah. 200 ano? 200. 300 para silent baka. Oh, para 300. Baka man. O baka ngayon ini, baka. Mga buka. Tadi lagaon. Ito, nadurin mo ini. Ka mayaya, may vlog niya. Mapahinga kuan. Aga. Sige na, nangyikipan niyo. Adi, ano niya? O ang kuan inin. Chicharon, ano? O, tripilya. Tigpira man siya dito. 180. 180. 180 ang tripilya. Tripilya. Di gapon. Tripilya taga. Piranton, tripilya. Malimot kita. So mo yan ang atong pagkanahin mo yan ang adlaw. Ang ay, lamano. Oh. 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 Man. Ika dito pera didi. Ha? 350. Oh, ada din niya. Oh. Oy, mapengaga. Mo pa mangaga. Oh, mapengaga. Sangkay danyo. Oh, amo. Mo pa yung sangkay. Agi daw. Tungko, hantang mo. Agi daw liwat. Naduroy. Ay, mano. Tagtagay na la. Ayos. Oh, ay mo na. Katima itong mga karne. Amo ni magkukuan ka na dito ginuko. kami din eh. Good morning. Good morning. Amo na din mga utan. O kung baga maglalaga ka ni din ni ha. Bili na lahira. Ay maghusay hatanawan. Kung maglalaga ka mo, adi ha mo na yung lahap kay mga lagaw na ko. Alagat lagaon. Oo. So amad to yan na nato na may nanadlaw ha.
Again, this has been your friend from another stars. Siyempre, ako laghapin magpapabilin nga iyo ubos nga sangkay. Tikang didilo ito nagura, may public plaza, public market. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Pamwa, chup chup. Okay. Domingo nga adlaw. Okay. Actually, I'm the Lolo.